Hello, good afternoon to each and every one of you. So we're here in the fourth week of discussion in Mathematics 9. The lesson is about solving problems involving parallelogram, trapezoid, isosceles trapezoid, and kite. Okay, so paano natin maiintindihan ang problem solving if we really don't understand the properties? Kung tayo ay kumukopya lang sa module at di natin inaalam yung mga properties nito. Okay, so magpo-focus tayo sa tatlo muna. So ngayon class, ipapakita ko sa inyo yung tatlong figures. Ang una ay ang parallelogram, second one is an isosceles trapezoid, and the third one is a kite. Okay, may iba't ibang properties yan. Although they are all quadrilateral, but they are not the same. May mga properties. Itong una, punta muna tayo sa una. So dito sa una, ayan ito, tingnan nyo mabuti. Itong figure na yan ay tinatawag nating parallelogram ABCD. Yun ang pangalan yan. Okay, itong side niya sa taas, line segment AB or side AB is parallel to side DC. Okay, the opposite sides of a parallelogram are always parallel and at the same time congruent. Magkasukat yan. Itong symbol na yan, nagpapakita yan na pareho sila ng direksyon, parallel sila. Ito namang symbol na yan, nagsasabi na sila ay congruent or the same ng measure. Okay, also, this side, AD, is parallel to side BC. At the same time, they are congruent. Ito yun yung direction na yun, ng dalawang arrow. Pinapakita lang dyan na they are parallel. Ito naman yung dalawang line na yan, yung cross-cross doon. Yun yung nagsasabi na they are congruent. So, tandaan nyo, sa properties ng parallelogram, two opposite sides are congruent and parallel. Okay, kung ang AB ay 10 centimeters, ang DC magiging 10 din. Kung ang AB ay 5 centimeters, ang BC ay magiging 5 centimeters. Okay, did you understand? Next one, makikita nyo may dalawang nakakross na line segment doon sa gitna. Yun yung tinatawag natin na diagonals. The diagonals of a parallelogram bisect each other. It means, nag-intersect sila pero nag-bisect din. Binisect ang bawat isa. Hinati sa gitnang-gitna. Itong DB. Yan. Yung DB, binisect ni AC. Kung si DB, ang haba niya ay 20 centimeters, hinati sa gitna ng AC from D to E and E to B ay equal yan ng measure. Magiging congruent yun. Ito sa symbol na yan. Okay, tigda 10 si DE and 10 si EB ang haba. The same dito sa diagonal AC. Binisect siya ng diagonal BD. So, mahati yan. Kung 6 ito, magiging tigda 3 na lang si AE tsaka si EC. Okay, sana naintindihan niyo yun, ha? Okay, for the angles, two opposite angles of a parallelogram are congruent. So, example, itong angle DAB, si angle A yun, at si angle BCD. Yan, itong si angle C yun, they are congruent. Why? Because they are opposite angles. Ito, sir, paano ito? Opposite din yan. Yan, magkapareho din yan ang sukat. So, yun ang tatandaan natin sa properties ng parallelogram. Ang dami. Okay, dito tayo sa isosceles trapezoid. Class, tignan nyo mabuti. Itong nasa top na side niya, yung AB, merong arrow na naman, direction, sa DC, parallel silang dalawa. So, the parallel sides, the top and the bottom, they are parallel sides of isosceles trapezoid. Lagi silang parallel, but doesn't mean congruent sila. Tignan nyo naman, obviously, ang ikli na ito ang haba. Okay, ito naman, nagkaroon na naman ng diagonals sa loob na yan. Yung AC congruent sa BD. They intersect each other, but they do not bisect. They do not bisect each other. Tignan nyo yung point X na yon.
Yung BD, yung DX, yung haba niya, mas mahaba siya sa XB. Yan, umikli doon. Itong CX, mas mahaba naman sa XA. Pero itong dalawa na to, si DX at saka si CX, yan ang congruent. Si AX at si BX, yun naman ang congruent. O in short, the diagonals of an isosceles trapezoid are congruent. Okay, itong AD, side AD at side BC, they are always congruent and they are what we call the legs. Legs yan. Legs sila, laging magkasukat yan, hindi pwedeng humaba ang isa. Congruent lagi, but they are not parallel. Okay, so dito sa angle A, or tawagin na natin angle DAB. Okay, ito, tsaka si angle ABC, or si angle A at angle B, yung dalawang angles na yan, the same ang measure niyan. Parehong nasa taas, yung upper left and upper right. And they are what we call base angles. Base angles of an isosceles trapezoid are congruent. Ito ding angle D tsaka angle C, diniscuss ko to noon sa isa kong explanation. Sana naintindihan nyo, base angles are congruent. So angle D, if angle D is 50 degrees, also angle C is 50 degrees. If angle A measured 130 degree, also B is 130 degree. Itong angles na nasa taas, upper right and upper left, okay, silang dalawa ay supplementary. Si B and C naman, angle B and angle C are supplementary. Okay, malinaw yan. Dito tayo sa tinatawag nating kite. Sa kite, ang pangalan ng kite na to ay si Kite I-K-E-L. Pwede rin ang tawagin L-I-K-E. Ayan. Sa kite, laging mas mahaba. Halimbawa, itong nasa ilalim, mas mahaba ito doon. Hindi sila pwedeng pantay dahil magiging rhombus sila. Okay. Dalawang pares dyan. Ito to, yung Li and Ik, yung side na yan, they are congruent. Yung adjacent side na yan, they are congruent. Itong Le, kasing sukat ng Ke. Yan. Pero mas mahaba ang Le kay Li. Laging ganun. Okay, so pwedeng ito ang humaba, ito yung umikli, kahit pa rin yun. Pero they are not congruent, yung nasa same side nila. Ito lang ang congruent, yung Le tsaka Ke. Congruent naman yung Il dun sa Ik. Okay, the diagonals intersect, but they do not bisect. Hindi sila nag-bisect in each other. Pero si LK, tignan nyo gitna, yung LK line, segment LK, binisect ng IE. Isa lang ang perpendicular bisector dyan. Hindi pareho. Okay, itong IE, hindi siya binisect ng LK kasi mas mahaba ang OE kay OI. Tingnan nyo mabuti. Laging maikli ito kasi maikli itong yung dalawang congruent na yan na adjacent sides. Okay, hahaba ito. Yon. So, paano yung Sir Ernie? So, iba siya sa parallelogram, yung diagonals niya. Yes. Dito, isa lang ang bisector ng isa pang diagonal. So, yun ang dapat yung tandaan. At nag-form sila ng, kung titignan nyo, 4 na right triangle. 1, 2, 3, 4, hindi ba? So, yun ang mga properties niyan. So, saan kaya papasok yung first activity natin? Okay, solve na natin yung first activity. Sana naintindihan nyo yung discussion. So, what's in? Ito yung module nyo na. So, hindi ko tatapusin yung module 4 kasi mahaba. I-chop-chop natin. Part 1 lang ang dinidiscuss ni Sir Ernie. Okay, itong box, nasa box na yan, choices yan para dito. Number 1, opposite sides are congruent. Ano daw dyan yung opposite sides ay congruent? Okay, pwede ba si parallelogram, si trapezoid, si isosceles trapezoid, or si kite?
Okay, number 2, consecutive angles are supplementary. Yung dalawang magkasunod na angles daw ay supplementary, 180 degree. Si parallelogram lang ba yon? Si trapezoid pwede rin? Sa isosceles trapezoid or si kite? Okay, next is number 3, the median is parallel to each base and its length is 1/2 the sum of the length of the bases. Okay, ano dyan yung may median or yung may line sa gitna? Okay, number 4, the base angles are congruent. Yung may base angles na congruent. Alin dyan? Si trapezoid, si parallelogram, si isosceles trapezoid, or si kite. So yan muna ang lesson natin for today. Yung kasunod ay itutuloy natin. I hope na naintindihan ang lesson. That's all mga bata.